Nga po sa tanan o welcome sa akong vlog. Para sa karon nga video, ipakita na ko unsaon pagdula ang field lagap. Yun sa man ang field lagap pag email ra. Field lagap good kanang i-feel nimo ang gap. Kapangit ka na. Taksi tabangan ta ka. Magtangko then mag-email ka tapos ipasabit ta ka. Rank up na for mythic para dili puro minion si mga mapatay. Sus kanina lang good kay mas maayo pa makadaog pa kag 30 gems kaysa kana. Sus. Ali tanawa ra gud unsaon ako ni pagdula. Ali tanawa na. TV parang tawa daw ka na bit. Tanaw na to kung kuha ba ni mag 30 gems. Una, i-open imong Laika. Kung wala kay Laika, download ka sa Play Store. Follow din ko nimo sa Soy Pawix. Soy_Pawix. Pag open nimo, adto ka sa Discover, pangitaw nimo ang field lagap na natin. Magdula ta kung ano siya. Oh, mo ni siya ang field lagap nga dula. Isa ato sang volume na to volume na kadito. Na imo siyang i-drag para complete ng line. Mura siyang Tetris nga pagadula. Isa sa objective is makuha na to ang 42 nga score, 42,000 nga score kay mo lang kasagaran nga score sa mga top 1 kana top 1 na 42,100 top 1 na siya ay muna nang kompleto ng mga lines para mawala dayon daog na isa-isaon kinalan mag-leave kag space para sa dagkong mga blocks kay kung sa yellow nga blocks dati sayo katong sa yellow nga blocks sige sorry agad sa yellow nga blocks kinalan i-leave na nimo mag-leave kag space para sa yellow kay hindi ka mag-leave space yan yun mga green papili doon natin mga green yellow sagara yellow green na makakapili dahil na nanin mo sila sa hindi yan yun no yung dapat mga green sa pili ko ay kung mag top 1 magutahan yung mga 30 gems 30 gems 15 gems itong ibayad daog ka 15 gems 30 gems dumpli na yung tayo dapat ang pili ka kay sayang good cake mulag siya sayop kag butang press ka ganino katang orange sayo and then time for Mr. ayaw dyan kalimot niya mag-leave kag space para sa orange ay sa yellow sa green makasikan ka ni tabla yung gitaya wala kaya nakadaog ka pero yung gitaya igora rin na po pag third na kay 10 gems pag fourth 5 gems pag fifth wala 0 kay kulilat man kinahanglan kusog yung mag internet connection anim good kay kusog TY yung blocks space para sa green kay gawas na sila pwede na galing paano dapat magod kay na kay space para hindi ka tagaan mo siyang space ba nahiragay sa kanturan mapildi na kita ni mas sa kalimutan okay
Wala na. Pili. Ih. Uy, first wag yun. Depende sa bracket mga ka first ka. So, another game tabi, another game. 15 tokens per game. 15 gems per token. Iglap man. Pili sa dani dapat yun na kayo. Kasi yung internet connection sa mo lagi siya sa ina. Mga green dapat sa kilid rin mga green. Yellow. Daily ni tutorial na kay walang sarat ang first. Kay ko master stang goal kay i-complete ni mong line para ma-erase ang fill the gaps tapos maurot ni mong blocks o ni mong 42,000 depende man sa bracket kung kataw depende sa bracket kung asa ka makataw pero mostly 42,000 ang kuhan sa kalaban ang ilang score yun kung tagduwa tagtulong align si mga mura at the same time medyo advantage sa kanya na yung additional points hindi ko sure pero mo na yung sa pag ikalagwa sama sa pagpil sa kulang sa imong kinabuhi nalag yun kayo para makadaog ka i-feel ang yun bawas-bawasan ng konti magtula ka ni dapat tag kay daghan kay lamok dili makadisturbo ang mga lamok kinahanglan gyud nga mag-leave space ka sa mga green sa yellow kay wala na yung pamutnan ayun no tali ko rin dapat inanayan gyud kay ayun pa yung 42,000 5,000 pa lang pilde magaling ko ani lamok bidang inungdan yun nagdali ko rin kailangan yun dawanan yun mo i-complete kini mong lines para madibre ang green o ang yellow kaya mo gito mga pilde sama na sa gilid na sa marami na una kung sasama guys sa gili ng mga green ang mga yellow tagalugar hindi ka masayo ngayon mo rin butang labi na kanina yung internet kaya matakwa na sa tani ron ito na siya dahil dyan ayun kainip talag tayo guys dapat iligid lang dapat kaya hindi lang mga green sa gilid na sa mga green
And then, I got a feeling. Ay, salamat. Na di ko makaabot sa 42,000. Ay, kana sa'yo, kanta-kanta kong good. Sign na ni sa kapildihan. Taon na itong kaugmang nanin. 30 gems is waving for goodbye. Nagpulot kayo. Patay na. Okay. Awa na gyud, feel din na gyud. Sis. Ay, not bad, third. At least naka 10 gems. Ug maura to siya, pildi na noon. Dapat mag-Tagalog unta ko, nakabisaya na noon ko. Tungod nimo. Check, tungod na ako, ikaw rin nagyaw-yaw din. Kusag di lang kay naka first man og third. So kung magdula ganing mo, isigurado ninyo nga namoy internet ug walay lamok. Kay mapilihan mo. Then pwede mo mag-practice before mo magbayad. Praktisan sa ninyo para makuha ninyo yung technique. Dili ni tutorial haling o lingaw ra ni. Pero to, salamat kayo.